Good day mga sano, good morning, have a nice day. Welcome sa Kusina Lex. So matagal-tagal tayong hindi nakapagluto, kaya ngayon magluluto tayo ng beef caldereta in my own way. Ngayon. So maraming salamat sa mga nag-subscribe sa aking channel at saka sa mga nanonood. Kahit kunti pa lang kayo, sana dadami kayo. So umpisahan na natin at ipapakita ko sa inyo ang aking mga ingredients. Yeah! So ito ang aking mga ingredients mga sano. Meron tayong beef, tomato sauce, tsaka liver spread, tsaka yung potato, carrots, bell pepper, white onions. Kaya ko nilagay ko sa tubig yung patatas mga sano para hindi siya mangitim. At saka ang pampakrim ko ay itong Alpine Ibab. So depende na yan sa inyo kung anong gagamitin nyo. At saka meron tayong beef cubes para lalong ma-enhance yung lasa ng beef. At saka siyempre additional natin yung asin. Hindi ako maglalagay ng mga soy sauce o any sauces mga sano para hindi mag-darken yung ating kaldereta. Pero pwede naman, depende na yan sa inyo. Nagpapasarap rin naman yung soy sauce, oyster sauce, pero depende na yan sa inyo. So mamaya, depende na yan kung mag-a-add ako ng cheese. Depende na rin sa inyo kung mag-a-add kayo. So, simple lang. Ito lang yung mga ingredients ko. Okay? So, let's start. So, una nito ay magpapainit tayo ng mantika, mga sano. Yan. At hindi rin ako maglalagay ng any, halimbawa, butter. Kasi, as much as possible, iniwasan kong dadami yung mantika natin. So, papainit lang tayo. Tsaka, ilagay natin tong beef para magiging brown siya. So, ingat lang mga sano kasi minsan tumatalsik. Ayan. Halo-haloin lang natin hanggang sa mag-brown na siya. At sa puntong ito mga sano, pwede na nating ilagay yung ating white onions. Yan, para manonood siya. At saka mayroon pa nga tayong nakalimutang ingredients mga sano, ang ground black pepper. So ilagay na rin natin para manonood siya sa karne habang nagpapalambot tayo. So maya-maya pa natin ilagay yung ating tomato sauce. Hayaan muna natin siyang magtubig. Yan. Takpan muna natin to mga sano. At ilagay na rin natin ang ating beef cubes. Pero hindi ito buo mga sano kasi ayaw kong ma-overpower naman niya yung lasa. Tama lang. Yan, haluin muna natin bago natin takpan. Pero depende na yan sa inyo mga sano kung maglalagay kayo ng soy sauce o anumang klaseng sauce. Ayan, bango. Bango na siya mga sano. So, palambutin muna natin yung karne ng konti mga sano, maybe halfway, bago natin ilagay yung soy sauce. So, magdadagdag na rin tayo ng tubig. Para sigurado nandiretso na sa pagpalambot. Ayan. Naamoy ko na yung aroma niya. At saka dito na natin takpan mga sano. At halfway na to mga sano. Tingnan niyo naman, gumanda na yung kulay. Dahil kanina inubos ko yung tubig nga pala. At saka
Nayaan ko muna siyang mag-brown na may konting grease. Ayan mga sano, ito ang additional ingredients natin mga sano. Para may acidity tayo, naglagay ako ng pineapple juice from pineapple tidbits. So hindi ko sinama yung tidbits, itong juice lang. At saka itong pampakrimi din natin, pampaalat din. Itong cheese, ito yung mga additional ingredients natin. Kaya ilagay na natin mga sano para manuot siya sa ating karne. At saka ngayon, ilagay na natin itong ating tomato sauce. Ayan, sabay na natin siya kasi halfway na siya para naman ma-absorb ng karne yung tomato sauce. Huwag muna nating itapon tong sachet mga sano. Baka mamaya kung kulangin tayo ng tubig, dito natin banlawan natin tong sachet para hindi naman masayang yung kanyang sauce. Ayan, haluin lang natin. Saka tuloy-tuloy na to mga sano. Ayan. Mamaya na rin natin ilagay yung ating liver spread. Tikman nga natin. Kung tama na ba yung tamis niya. Pero pwede pa rin tayong magdagdag ng tomato sauce maya-maya mga sano kung sa tansya natin ay kulang. Kaya siguro banlawan na natin yung ating sachet. Ayan, kumukulo na yung kaldereta natin mga sano. Kasalukuyan po natin yung pinapalambot. Medyo matagal-tagal pa yan ng konti. I think it will still take 30 to 40 minutes bago yan tuluyang lumambot. Kailangan nating palambutin talaga yan mga sano. Pangit rin yung parang goma yung kalderetang baka natin. At siya nga pala, tip ko lang sa inyo, kung pipili kayo ng karne, mas piliin niyo yung first class. Ito sa akin mayroon pag konting tipid na nangyayari. Kaya medyo matagal palambutin yung ating baka. Mayroong gustong sumali dito. Hey. So is this your lunch? Yeah. It's our lunch. So we will just let it soften, Marius. So at this moment mga sano, ilalagay na natin yung ating liver spread. Tansyahin lang natin mga sano kung ilalagay natin, hindi na natin pwede ilagay itong lahat kasi baka yun nga, ma-overpower na yung ating beef. So yan, 2 kutsara lang muna. Kasi palambot na itong mga sano. So halo-haloin lang natin para ma-mix yung at saka madurog itong liver spread. Ito na yung itsura ng ating wow, lumalapot na siya mga sano. Pero wala tayong nilalagay na pampalapot dito. Hindi nga ako naglalagay ng margarine or butter. Pero pwede naman sigurong mag-add tayo mga sano. Kasi hindi pa ako naglalagay ng asin. Tikman muna natin. Kasi kanina I decided na pipilitin ko talaga na malesen yung mantika. Kasi ang beef ay magluluwa ng sarili niyang mantika. Medyo maalat na siya konting kahit pag nilagyan pa natin to ng margarine mga sano, pwede na itong walang asin. Sige nga, bakit hindi?
wala namang mawawala at sasarap pa. Option na po to mga sano ha, depende na to sa inyo. Siguro mga isang kutsara lang. Depende na yan sa inyo kung mag-a-add pa kayo ng butter or actually meron akong peanut butter dito pero yan nga hindi na lang siguro kasi ayoko talagang manobra yung mga mantika. Kasi mantika pa rin naman yung peanut butter. Yun. Grabe. Pag lumambot na to, saka natin lalagay yung mga veggies natin. Takpan lang muna natin mga sano. Talagang nainganyo ako maglagay ng peanut butter mga sano. May konti pa tayong tira. Oh. Ubusin ko na lang to dito. Ayan oh. Kala ko ba hindi ako maglalagay pero depende na yan. Kayo din mga sano pag nagluluto kayo depende na yan sa inyo. Kung mag-a-add kayo ng peanut butter. Pero mostly naman sa mga nagluluto ay mayroong peanut butter. Sige na nga lang. Natitempt akong maglagay. Hindi maglagay. Konti lang naman eh. Wala pang isang kutsara yun. Kumbaga yung tira lang namin dito inubos ko na lang. Pero kung kayo, depende sa inyo. Lapot. Ang lapot. Matikim nga. Matikim. Sarap. Takpan lang natin to mga sano. Yan na natin yan. So at this moment mga sano, i-check natin. Uy, lambot na. Lambot na. Pwede. Pwede na mga sano. So ilagay na natin itong mga veggies natin. Yun. Degrease muna natin itong gilid. Ooh. Hininaan ko lang yung apoy mga sano. Yun. Uy, carrots. Lagay na natin yung mga carrots natin. Saka itong patatas. Yun. Sumanda na yung kulay mga sano. So para may konting aroma, maglagay tayo ng konting, bahagya lang muna. Kasi pang finish natin tong bell pepper natin iba. Yun. Wow. Takpan muna natin mga sano. Para lumambot muna yung ano natin. Lambot yung mga veggies. Saka lagyan natin ng konting asin mga sano kasi konting-konti lang kasi may ano lang siya. Maalat ay medyo templado na siya. Yun. Ayan na yung itsura ng ating kalderitang baka. Yan ang nating lumambot ng konti itong mga veggies mga sano. Bago natin ilagay yung ating finishing touches. Or touches. Ito na mga sano para sa ating finishing touches. Tuloy na natin tong bell pepper. Para matapos na at saka itong ating pampakrim.
Alpine. So, wag naman maglalasang gatas, wag naman nating damihan. Wow. Tsaka tumingkad rin yung kulay niya mga sano. Yun. Wow. Ayan ang ating beef caldereta o kalderitang baka. Yan, napakaganda yung kulay mga sano. Again, maraming salamat po sa pagsama sa akin dito sa aking kusina, sa Kusina Lex. Maraming salamat po hanggang sa susunod na mga video. Panoorin niyo po ang ating mga video mga sano at mag-subscribe kayo. Maraming salamat po and to God be the glory.